Ayon sa pagsisiyasat, kinamitan ng luhika, walang konsyensya at mahika. Ating alamin ang estilo ng mga karnapper sa panahon ngayon. Ako si Manggas at sa kuha ng CCTV, kitang-kita ang diskarte ng mga karnapper. Ang estilo, magda-down payment lamang sila ng mga brand new na sasakyan. Matapos may labas ang nasabing brand new na sasakyan, ay sa kanila ito tatangayin at ibebenta sa mas murang halaga. Hindi katulad ng mga estilo dati-rati ng mga karnapper na stolen while parked unattended o di kaya'y conventional type na forcibly taken o talagang pwersahang pagkuha ng iyong sasakyan. Ngayon, magda-down lang, magkakasasakyan na. Sa isang CCTV, nahuli naman ang nasabing suspect na di umano'y tagahanap ng buyer ng kanilang kinarnap na sasakyan. Siya'y nahuli malapit sa Sogo. Sino? Ako? Morning call! Morning, Jeans! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. Woo! You my little boo thing, so I'll give a hoot with you. It's February 9, 2024. Sa oras na ito ay kasama niya ang Uncle Dagoy! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Ayan, kasama din ang hot na tita sa balat ng radyo, Yummy at 40, Tanya Chinita. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. Thank you, Col. Thank you, Tits. Thank you, Mangga. Salamat sa iyong report at sa mga CCTV footages mo. Teka, Oo. salamat. Salamat, Grabe Manggas. naman yung karnapper na yun. Yun na yung style. Hindi na yung conventional na tututukan ka, akin Baba, na yung sasakyan oo, mo. ang ganda. Or, talagang nag-park ka lang, wala ka doon. Oo. Kukuha, babasagin salamin. Nag-evolve na talaga, ano? Nag-evolve na. So, ang estilo pala na, yun na, sinabi ni Manggas na may financier, magda-down lang. Down lang, kunyari, down nito ay 100K. O ilabas nila. Eh, magkano yung sasakyan? Worth 1 million. O, 600. O, yan. So, yun na, nailabas Galing, yung no? sasakyan. Ibebenta nila yung papost sa social media. Mas murang halaga. So, syempre, may mga naiinganyo. Kaya, sabi nga ng mga kapulisan, of course, ng HPG, Highway Patrol Group at ng LTO na huwag basta-bastang maniwala sa murang halaga na sasakyan. Too good to be true? Alam na, scam na yan. Correct. Kaya, mag-ingat po tayo kasi yun eh, yung mga karnapper na ito, sila na rin yung, sila yung ganong laruan, kumbaga player sa mga ganyan. Ang kawawa yung buyer. Correct. Kasi pag nakaw yan, Tits, talagang wala, babawiin yan. Pwede ka pang kasuhan dyan. Di ba? Ang mahirap nun, magaling yung mga nag-carnap. Di mo matitrace kung nasa na sila. Ayun na nga. Kasi iba yung mga identity na binigay nila sa'yo. Oo, syempre sindikato yan. Oo, totoo yan. May mga dami sila ng mga account. Lisensya, Yun ID, sperma, lahat. Yun yung Nakakalungkot. ipapasok nila sa financing para sa paglabas ng sasakyan, wala na. Correct. Tangay na. Oh, kaya ingat tayo. Meron akong kakilalang player na ganun, nakabili siya ng karnap pala. So, wala naman talaga siyang kaalam-alam. Kaya, kumbaga, nabawi lang. Yung pera niya, wala na. Worth million din yun. Diba? So, kawawa yung player. So, siya mismo, buyer, kawawa siya. Kaya, ingat po tayo. Kung bibili na sasakyan, suriin po muna kung ito pa ay legit, lalo ng mga papeles ito, pa-verify nyo muna yan, sa LTO or diba? HPG.
Huwag tayo nagmamadali bumili ng kotse. Hindi maiwasan, excited ka, lalo na pag first car mo. Pero wag. Oo. Pero wag. As in, Mampakinig muna. sa sobrang nag-evolve na ang mga Oo, mga yan. sindikato, mga carnapper, Yung mga buyer. Oo. Naglaro lang naman sila eh. Yung mga player. Yung carnapper. Laro nila. Basketball? Oo, yung player. Yung carnapper? Oh. Papawis lang. Yung mga player. Yung carnapper. Dali pa naman ako ma-fall dyan. Sa player? Sa carnapper. Kasi syempre, front niya yung kotse niya eh. Ng carnapper? Ng player. Tapos ang galing niya shoot. 3 points! Yung player? Yung carnapper. Kaya shoot na shoot. Yung player. Nung buyer. Diba kasi tanong mo, mabubudol ka talaga kasi may 100k na down payment eh. Sa'yo. Sa buyer? Sa player. Kaya wag talaga basta maniwala kasi mga sindikato yan. Oo, yung mga carnapper. Yung buyer. Diba? Kasi makikita mo branded yung suot niya. Tapos ang puti, ang bango. Kaya mabubudol ka talaga ng mga yan. Ng carnapper? Ng mga player. Ilan na ba nakabudol sa'yo? Na carnapper? Na player? Buyer. Hindi na magpapabudol this 2024. Sa player? Sa buyer. Na MVP sa liga. Yung player! Yung carnapper. Ay, naku, ano pinaka-favorite mo, Col? PBA o MPBL? Na player? Na carnapper. Anong favorite team mo dyan sa PBA? Favorite team ko? Ano dati? Magnolia. Na player? Na buyer. At saka sa lahat ng mga may pera dyan at balak bumili, ingat po. Yung sa mga carnapper. Ingat sa mga player. Lalaruin lang kayo niyan. Ng mga player? Ng buyer. Tama. Hindi porke chinat ka sa Instagram. Seryoso na yan. Yung player? Yung carnapper. Diba? Oo, Ilalike niya yung picture mo para ma-fall ka. Tapos i-update ka niya lagi. Nung player? Nung mga carnapper. Estilo nila yan para makapangbudol. Yung carnapper! Yung player! Oy, tama! Correct! Tapos sabi niyan, oy, pag tumira ako ng pag nakashoot ako, titingin ako sa'yo Sabi ng player? Sabi ng buyer! Para mapabili ka, para bentahan mo siya. Yung buyer. Yung player. Ingat po tayo, ha? Mag-iingat kasi sabihin niyan, may asawa na ako, tanggap mo ba ako? Sabihin niyan. Sabi ng player? Sabi ng carnapper! Ay, nako! Kaya pala nakapila yung mga sasakyan. Ng buyer. Nung player. Ay, Iba-iba yung sinasakyan. ng player? Oo. Uy, basta mga player talaga. Paano ba mag-drive ang isang tita? Kunyari, may sasakyan yung player pinahiram sa'yo. Paano ba yung takbo? Yung harurot mo, arangkada ng isang tanya chinita. Sige nga. Uy, naniwala na sana ako kasi meron lang. Sabi ko na automatic yung sasakyan hindi manual. Kasi ko nun Parang focus lang. Sa player. Sa carnapper. Uy! Maraming salamat Teka, salamat! mga uncle, mga auntie. At susunod na po ang tambalang Nicole Leala! and Chris Chupe! Susunod na yan! Salamat kayo sa mga suki natin at abangan sa Valentine's Day anniversary natin, di ba? May pasabog din ang Tama inyong yan. Love Radio. Kaya tumutok lang kung ano man yan. Correct. Ay, salamat, mag-mainstay na ako. May sarili na akong programa. Yun na nga baka mawala na nga to no? Mawala na to. Bye now, ang Kanor. Ganun ba yun? Kasi mayaman ka ni. Hindi ka naman nagdo-donate sa operation. Uy, hanggang Tulong. Feb 13 lang yung kalendar. Then March 1 na. Ay, makanala pa kababaero mo. Maraming salamat kasama lahat na Tita Tanya Chinita. At cool na kulang, walang cool dago!
Ayan, salamat din kay Uncle Boyet, nakasama din natin. Nako, ang pinaka-idol ko. Ito, master ko to eh. Correct. Uncle Belmar. Belmar. Oo, yung pinaka-power yan. Tama. Ay ako, yan din yung... Sabi niya, ano yung sabi niya, wag mo na akong ipo. Anong po? Wag na po. Babe na lang. Yan. Belmar, 2023 to 2020. Favorite manok niyan, alam mo? Ano? Chicken Joy. Oh! Kasi yung best friend ko, pangalan Joy. Crush niya yun eh. Uy, binula ko. Alam mo na ano yung kantang gusto niya sa Pasko? Ano? Joy to the world. Oh, di ba? Paborito niyang dishwashing. Hindi pwede. Kasi doon lang tayo sa smart dishwashing. Oh, smart yan eh. Talino yan. Correct. Maraming salamat sa makikinig. Musunod na aking tampalan. Nicole Ayala, Christopher. Dito lang sa estasyon na Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning!